Hi guys! Welcome back. So today wala akong ulam. Atin dalawin ang mahiwagang baon. Mangalkal tayo guys kung ano yung pwedeng iulam dito. So ako'y sudan. Mangukay kita dire sang gipadya sang atong mama and papa. Gikan sa bantayan nga napalpak. Oh. Look at this. It's a tabugok. Tabugok na may makeup. Kay Anhon. Manggid nag-text. Uy, akong sipon guys na bangko. Kaya akong sipon, akong tingog kay gisipon mga kugod. Kasi maulan dito sa Manila. Sayang kaayo ang iban sinino kay ako na lang gilabay kay may mga tae ng tanga. Ay ng ipis. May mga tae ng ipis kasi pumalpak yung nag-deliver. Tinambak lang nila dun sa may nila. Ang sabi, yung galing sa bantayan, ang sabi daw, yung 2 weeks bago daw makuha. So, pinadala nila ni Mama May 4. So, expected siya na dumating dito sa Quezon sa May 18. So, nagantay kami hanggang May 18. Wala pa ding nag-text. Kasi usually magte-text naman talaga eh. Sabihin, your parcel has arrived. Please bring valid ID to claim. Ganyan. Hindi nag-text. So, tingnan nyo guys. So beautiful. Fish ng bantayan. We love. No, kawawa talaga itong yung pag-unbox namin ito. This is the buko-buko. Buko-buko. Maliit na kettle fish. Diba ang daming fish. May natira pa. Ang dami nito yung iba. Tinapon namin. Kasi may kinagat-kagat ng daga. Kasi nga nakatambay lang dun sa budiga nila. Pero nakasulat naman dun na perishable goods. Ba't hindi nila inayos yung nila? Never again. Look at the danggit. It's so beautiful. Diba? Hindi ako komportable sa akong tingog. Okay. You know what? May nadala pang tamis ng pag-ibig. Tamis ng pagmamahal. Ito masarap yun. Ito masarap. Kaso nangangamoy siya. Amoy ng ipis. Parang may ihi ng ipis. Kasi nga, yung sa gilid ng box, ginat-ngat ng daga. Kaya napasukan ng ipis. Ayan may ebidensya pa may tae pa ng ipis. Taiyan ng ipis. Napilas pa siya doon ng ilang oras. Tapos, worth it sana kung walang damage yung box. Pagdating ng box, ngat-ngat na. Buti may makain pa kami. Hindi kanain lahat ng mga daga-daga. Naawa pa sila sa amin. Baka si yun? Si Ratatouille. Ratatouille. Naghanap ako ng pang-ulam dito. Pang sahog ko ng Excuse me. May mga stock pa ako dito ng pagkain kasi bawal magutom sa ECQ. Kuyak. May chacharon. Ito, pansahog ko dito. Yehey! Isang piraso lang kasi. Ako lang naman mag-isa dito ang kakain. Kasi wala dito si Mr. Ronalds. Nasa trabaho. So, ito yung isa sahog ko. Yung pangmalakasang hipon, dried hipon ni Raymond. Shout out kay Raymond. Shout out kay Papa tsaka kay Mama na nag-effort. Nag-effort jud sila. I'm excited to prito this one. It's bahu. Bawu. Sa bantayan, bawu. Ang tawag nito. Ito siya, yung itsura niya pag hindi pa siya nadaing. Yan. Tapos ipapakita ko yung pag-unbox na namin. Talagang
Sabi namin, sinend ko kaagad na, ma, ito yung ano mo nasabi. Itapon nyo na lang yun. Ilabay na lang na ninyo. I was like, oh my God, I'm gonna cry. Joke lang. Pero, ano man, yung katulad nito, tingnan nyo. Ito siya. May tae-tae. Brushan ko lang yan, para naman hindi sayang yung effort nila ni mama, saka ni papa, diba? Ayun, meron pa, yaks! Talagang yung amoy ng ng igis. Talaga. Maalingasan yung amoy. Mag-cook muna tayo. Luto-luto ng pang-ulam. Ito, ibabad mo na to sa tubig mga 1 oras siguro para matanggal yung alat niya kasi parang binuro ata to sa sa asin para hindi siya masira. Kahit ilang buwan na siya makatambay. Ibabalik ako mamaya, guys. Bye! Okay guys, luto na ang ating ulam dito. Ito na yung finish product. Basta finish na luto na. Tingnan mo naman. Look at that. Hipon-hipon. Pasayan. Kasi ang hipon sa amin guys, sa Bantayan ang hipon. Ito yung hipon. Iba yung hipon. Pasayan ito. Shrimp na lang. English is for shrimp. Meron tayo ditong canins. Konti na yung kanin kasi the diet tayo. Konti lang yung kanin. At may itlogs tayo na medyo brown. Because I like it brown. Kain na ako. Thanks for watching. Thank you for watching. See you next vlog.